So, welcome back guys, no? So, yung cellphone natin, Note 9. So, dahil nga lockdown, at mainit, siyempre lagi tayo nag-games sa cellphone natin. So, gumawa ako nito. Yung housing, bumili ako ng housing na tagi-100. Tapos, kinuha ko yung tawag dito, yung fan ng laptop. I mean, laptop cooler. Laptop cooler. Yung sa ilalim niya, kung ano ba ang tawag doon. Ayan. Tapos binutas ko, and then pinasok ko yung screw. At yun, meron na ako instant. So, tatanungin nyo, no, ano nagpa-power dito. So, nagpa-power dito, ito. Yan. Okay. Ito yung jelly case free sa Samsung natin. Kasama sa box. Ito yan. So, ito. Tagal ko na itong ginagawa. Diba? Lakas, oh. Hindi ko malagay yung cellphone ko kasi ito yung gamit kong pang video, itong Note 9. So, post natin saglit. So, mahaba to guys. Mahaba tong wire na to. Mahaba niyan. Mahaba niyan. Pwede sa powerbank. So, hindi naman ako naglalaro sa office. Office. So, yan. Dito lang naman sa bahay. Simple lang. Nilagyan ko lang ng screw. So yan, kinuha ko lang ito sa laptop stand. Ito yung isa ko. Okay. Sa Note 4. Nilagyan ko din. So yun lang guys. Sana magkaroon kayo ng idea. Tagang sakop na sakop nito yung buong cellphone mo, talagang sa likod malagyan niya. So wait, yun lang guys, no? Thank you. Yung kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo kay Pontoys TV, no? Thank you. Bye. So guys, dito ko nakuha ito yung mga example ng mga laptop cooler. Yan. Kinuha ko yung isa dyan, pero hindi na to yun, iba na to. Kinuha ko. Ngayon, pag tinanggal niyo yung ano na yan, yung fan na yan, dalawang wire yan, isang itim, saka isang red. Okay. So, pag kinabit mo yan sa USB, kagaya nito, cable, diba yan, no? Ang gagamitin nyo dyang kulay is din, red at saka black. Sabihin, kung ito galing to sa laptop cooler na kagaya nito, ang supply lang nito 5 volts 5 volts DC. Okay, na katulad ng lumalabas dito. Okay guys, so yun na. Tapos i-wire nyo na, pagdikitin nyo na, magbutas na kayo ng ganito. So, sa mga bata, pabutas nyo sa mga mas nakakatanda sa inyo, no? Wire. Ito ang isa, nilagyan ko lang glue gun, eh. Para magkaroon lang ng takip. Kasi yung nakuha kong ganito, may takip talaga. Pero kung walang takip, okay, fine. So, pag naglalaro ako, nakaganyan. Nakaganyan yun, guys. Diba? Victory! O, diba? Kahit mag-Mobile Legend ka buong araw, kahit naka-charge pa, iinit siya, pero hindi ganun kainit. Kasi ito may fan, eh. Diba? Tagang yung hangin niya, tagang dito lang lalabas. Pag nakalagay na yung phone mo, tsaka dito sa gilid. So, yun lang guys, no? Sana maging successful yung gantong gagawin nyo. So, ito lang. Thanks. Bye.